Isa sa apat na nasawi sa pagsabog ng tangke ng tubig sa Bulacan ang isang taong gulang na batang babae. Sariwa pa sa alala ng kanyang pamilya kung paano natagpuan ng bata na natangay ng tubig at natabunan ng mga bato. Si Irish Dotilio sa may report. Napakabait po ng anak ko na yan. Napakalamig. Ay, kaya nga po ako nagsusumikap. Kada gatas po yan eh. May extra lang po ako sa ate ko sa karinderya eh. Napakalamig, natatanggal po ang pagod ko pagka po siya nakikita ko eh. Mahal na mahal ko yan. Special sa akin yan eh. Hindi lubos maisip ni Nanay Olivia Ape na sa isang iglap, mawawala sa kanila ang star ng kanilang tahanan. Kabilang sa apat na nasawi ang isang taong gulang niyang anak at bunso sa 10 magkakapatid na si Nina Luis. Nang sumabog ang steel-bolted tank na nagdulot ng pagragasa ng malatsunaming tubig sa Barangay Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan noong ika-6 ng Oktubre. Sariwa pa sa isip ng ginang ang naranasang dilubyo na ayon sa kanya tila katapusan na nilang mag-anak. Hindi inaasahan ni Olivia na isang iglap maglalaho na parang bula ang kanyang mga pangarap para sa isang taong gulang na si Nina. Isip ko po katapusan namin eh. Kasi tulog po kami ng lahat eh. Kasi 3:30 siguro yun eh. Tapos tulog na tulog po kami. Nung magising po kami, ano na po kami, lubog na kami sa tubig. Tapos may nakadagan na po sa aming mga gamit. Kwento pa ng ginang, bakas din sa dalawa pa niyang anak ang nangyaring trahedya. Yung isang anak ko po, inagos po doon sa baba. Kaya ang sugat niya, ang dami dito, ang tanggal mga balat niya. Tapos ang isang anak ko dito na ano ng yero. Kaya ngayon, nasa ospital pa po yun eh. Tinahi po dito sa daig eh. Hindi naman makalimutan ng tiyuhin ni Nina na si Alexander Ape kung paano niya nakitang naghihingalo ang isang taong gulang na pamangkin na natabunan ng mga bato. Talagang sila daganan ng kahoy, may bato. Isa-isa po namin na inaangat, kinukuha namin sa ilalim ng ng may tubig na may putik. So, mayroon po sa kalooban ng isang tsuhi na makita mo yung mga pamangkin mo doon. Po namin pinagpupulit yung mga pamangkin ko tsaka yung hipag ko. Yun po, nakita po yung mga lalaki ng bato. Ito po mga drog, tsaka po yung mga, ayun po yung mga bato na nilabas namin. Sa nangyaring trahedya sa pamilya ni Nanay Olivia, hindi raw nila alam ngayon kung paano sila muling makakabangon. Isang labandera si Nanay Olivia at paminsan-minsan umi-extra lang sa kantin bilang serbidora. Kaya umaapila siya ng tulong mula sa city government ng San Jose del Monte, Bulacan at pamunuan ng Water District. Tulungan po sana kami kasi buhay po ang nawala eh. Sana naman mapadibing na maayos yung ano ko tapos mabigyan po sana kami ng masisilungan kasi siyam pa po yung anak ko eh. Wala naman po kaming trabaho. Wash out po yung gamit namin, lahat bahay. Ako sa Irish Dutilios, nag-uulat para sa Metro Central Zone News.